Oh. Okay, yun. So, nandito na kami ngayon sa... Laki naman ang camera mo. Wala akong GoPro, pre. Dito na kami sa port ng San Andres, dito sa Catanduanes. Samahan nyo kami sa isang linggo namin puppet show, mga idol. Karoon kami ng 4 hours na biyahe, mula ron sa Trabaho port, hanggang dito sa San Andres. So, kanina pa ako nahihiyang mag-vlog. Ang laki ng camera ko. Hindi ko siya mailabas eh. Okay, kita-kita tayo. Papakita namin sa inyo kung paano yung puppet show na ginagawa namin. Isa siyang unique na trabaho. Hindi naman lahat meron ganito. Naghahatid kami ng information sa mga project ng mga agency. So ngayon mga idol, kakaibang vlog naman to. Hindi naman to tungkol sa photography. Kita-kita kits tayo mamaya hanggang sa susunod na mga araw, hanggang Sabado, hanggang Biyernes pala. Tapos pakikilala namin sa inyo si Ma'am Shirley Abundo. Siya yung acting governor dito sa Catanduanes. So samahan nyo kami. Ano tol? Ano masasabi mo? Nice yan. Bagong model ng GoPro. So wala tayong magagawa. Siya yung makakasama natin buong stay namin dito sa Catanduanes. Siya nga pala si Engoy. Siya yung host puppet namin. Bye-bye ka na. Bye! Pakilala ka muna pala. Ako nga po pala si Engoy. Kita-kits tayo sa mga lugar nyo ha. Bye-bye ka na. Bye-bye! Kita-kits! Okay, bye-bye! Good morning mga idol. So eto, ngayon yung araw ng show namin dito sa Catanduanes. Ito yung first day. So samahan nyo kami. So first time nyo makikita siguro to dun sa isa kong channel. Medyo hininto ko muna Puppet Theater. So dito sa channel hindi lang photography, makikita nyo rin yung Puppet Theater. Mga idol, tara! Okay, yan. Good morning mga idol. So nandito tayo ngayon sa Antipolo Elementary School dito sa Catanduanes. So ito yung first day namin. Ito rin yung first show namin ngayong umaga. So mamaya magkakaroon pa kami ng isang show, siguro after lunch. So meron kaming 5 days dito sa Catanduanes para mag-puppet show at maghatid ng values para sa mga bata. Samahan nyo kami para makita nyo paano nagsishow si Engoy. Ito siya, yan. Abangan nyo mamaya paano ito mag-perform, paano sumayaw yung kalabaw. Okay mga idol, kita-kita tayo mamaya ulit ha. Panoodin natin yung mga reaksyon ng mga bata. Kita-kita tayo mamaya. Bye! So nandito na tayo sa Antipolo Elementary School. Ngayon kasama natin sila kuya. Sila yung magbibigay ng libreng ice cream sa mga bata, tsaka libreng popcorn na ito sa likod natin. Magandang umaga, sir. Ready na ba yung mga ice cream? Okay, kakain tayo ng libreng ice cream ngayon. Mamaya dudumugin na ng mga bata malamang. Sabi naman na pala ako. Okay na yan. Thank you. Okay, salamat. So makikita nyo, ganyan yung mga bata dito. Kanya-kanya silang dala ng mga bangko. Yan ang ginagawa nila. Bago kami mag-show, kanya-kanya silang dala ng bangko para sa palabas. Wait lang, kakain lang muna ako ha. Hey, ano yung pangalan ng lumabas? Eric. Solo flight. Okay, ayan, start na kami. Tingnan natin anong gagawin nila. Okay, palakpakan natin na ating host na wala iba akong si Engoy! Wow! Wala!
Okay, yun. So natapos na yung first part namin. Medyo nasa ano pa rin kami. Pisa pa lang. So ngayon ang gagawin namin na si Ricky, papasayo siya ng mga bata. Part nung entertainment portion ng show. Samahan nyo kami. Tignan natin yung ginagawa ni Ricky. Ikaw, siyo, sasayaw ka ha. Dito, bilis! Dito, bilis! Ayan o. Sige, hila na kayo. Isang linya kayo. Ready na kayo sumayaw? Ready na ha? Okay, maestro! Music please! Okay, ito na! Kagandahan asalay kayamanan! Wow! Bigla lang, pangit dito na eh! Hindi ka ba nang magmamano sa akin? Usap pa ba yun? Hello! Parang wala naman na akong nakikita gumagawa nun sa ngayon eh! Anak, alam mo ba na ang pagmamano ay simbolo ng paggalang? Benji, kaawang ka ng Diyos. Mano ba to? Tuturuan na natin siya ng leksyon. Ngayon tatandaan mo, baka hindi mo na naman ako sundin. Huwag ka mag-alala, mahal namin diwata. Everything is under control. Tama si Pudo! Marami ka ng ginawang kamalian at pagsuway sa magulang mo! Hindi totoo yan! Sinungaling ka! Ako pang sinungaling? Napakagaling mo pang sumagot ng pabalang! Subukan mo humingi ng tawad na nagmumula sa puso. Sino yun? Wala. Simula ngayon, gumamit ka na ng po at opo kapag nakikipag-usap ka. Lalo na sa mga nakakatanda sa iyo. Ganun po ba? Iano mo ngayon? Nasaan? Saan? Wala naman dito! Wala na yung logo. Wala, ba't kayo naingay? Ano yun? Wala naman yung logo eh. Where are you? Dito kami! Dito sa likod ka? Sigurado kaya? Sige, bilang kayo! Isa, dalawa, tatlo! Wala eh! Nasaan ba? Sige, bilang uli kaya! Isa, dalawa, tatlo! Nako, wala na yung logo. Umalis na yung logo. Sigurado. So dito natapos yung show ngayong umaga. Mamaya ulit hapon sa ibang school naman. So ang nangyari kanina, this is school na to, mga 5 school pa ang nagpuntahan para lang manood. Na yung last part namin ngayong umaga, mamaya ulit hapon. Mamaya papakita namin kung anong school. Okay, kita-kita tayo mamaya. Paalam!